ka-dragon, bali na prepare na namin yung aming ipapamigay sa mga bata para abot na lang kami ng abos mamaya. Mag-thank you daw kayo kay Manong. Thank you, Manong. Thank you po. Okay. Another order sa ating solid na customer. Bigat pala guys. You know. Ala, si Jide, sama ka? Bigat. Ibigay mo na sandali kay Juan. Nahihirapan naman ako sa Jide ah. Ha, Jide ah. Mabigat yung sayo. Magdi-deliver kami sa school ng pansit, spaghetti, lumpia. Happy birthday to me daw. Aray ko, JD! For topas lang po. For ba yun? Topas po. Ito po si Binibini. Kasi ano? Binibining sa Jose? Binibining basketball. Birthday mo? Mauna na ako at mainit. Birthday ko po, iba po yung nakaraan. Not? Hindi birthday mo ha? Oy, may Oh, happy birthday! pwede bang milk tea? Hindi nag-aabot kami sa amin. Girl! Madali. Mabili. Okay, birthday. Birthday na lang po. Birthday na lang po. Sige. Gusto dito nga. So, pasok ka dito? Didi? Ha? Gusto mo pumasok dito? Grade 10 to pass. Happy birthday! Happy birthday! Thank you, ma'am! Hello, JD. Dito ka magpasok? Ha? Oh, daming people, oh. Sabi ni Kuya George. Daming ate at kuya. Tanto sila dito na siya. Sila nila yung dito kaya. Ay, dito kaya. Good morning mga ka-dragon. Ayan. Kumusta na kayong lahat mga ka-dragon? Ilang araw din kaming walang upload. Ayan, alam nyo naman guys, ang dahilan. So ayan, bali na pahakutan na namin to ng buhangin. Ayan, natyaga din namin nila Auntie Ligaya at nila ni Auntie Pasing na ikalat dito. So may area dito na hindi pa siya natambakan yan. Na hawi na namin yung buhangin. And then may natira pa dito isang tumpok. Yan anuhin na naman namin, nahakutin naman namin dito sa area na to. Dito yung ating gagawing ano guys. Tatayuan natin ang kubo. Maliit lang na kubo para mayroon lang kaming pahingahan. Ayan. Sabi ng Tiligaya gusto raw niya maglagay ng ay si JD kala ko nagluwas ka na, baby Ay, bagyo. Yan. Hindi nakalapunta. Hindi nagkaluwas. Yan, may bagyo kasi guys. Dapat ngayon sila paalis. Papunta paluwas ng Manila. Kaya lang, yan nga may bagyo. So, baka sabay-sabay na kami. Ayan guys. Sabi ng Tiligaya gusto raw niya maglagay ng duyan dito. Kamulagay sa Kung siya lang daw magduyan. kahit pa ikaw lang. Kwan, kaya. So ayan, mag-aagahan kami dito guys ngayon. Kaya nililinis niya yung kwan. Hindi pa kami nagkain. Yan, kaya nililinis ni Tita Ligaya. Mamaya guys, tatabas-tabasan na namin to. Tatabasan na namin to na ito, lilinis-linisin na namin.
So excited na rin kami maglagay ng kubo dito kasi nga I love the view. Look guys, ang ganda. Atay manan ni Jirian. Talaga naman. Favorite niya yan, ganyan, maghakot-hakot ng bato, ibato niya dun sa... Oh, sige nga Rod. Mababawasan man lang yung trabaho ni tita. Ay, shoes! Yehey! Galing talaga. Oh, dirty na. Hindi mo sinama si ate? Dali ka na. Ayun guys, tala pagturturangan may nga mga anay. Naglumang kami man. Dito daw sila sa ilalim ng banana. Sa ilalim ng asya. Maganda yung ambience kasi dito. Kaya kahit na hindi kasarapan ang ating ulam. Ay, masarap to. Sarap yan ang spam. Mayama. Masarap yan. Siyempre, from abroad pa yan. Dito tayo, JD. Diba, Tiloy daw. Sir Robert. Dito ko naman yung wipes. Tsaka tubig. Isang kamatis. Yo. Oh, yun. Kain And this is the view, guys. Yummy. The mountain. Wow. No. Ay, wait, daddy. Hey. Kalayo. Kalayo tuloy ng takbuhin niya. Guys, may kubo na kami dito. Ito ang spot namin para sa pwede. Huwag niyong tabasin to. Maganda rin tong saging. Kain po. Kain po. Tagagahan pa lang po namin. Gusto mo kumain? Sarap na. Kain po. Dito ako. Sa taas. Wait lang. Ura yun. What do you want? Awaya. Okay, let's eat. Dito may egg, oh, JD. Pagbalik namin, guys, pagluwas, buksan na to. Hawakan mo. Next project na naman ni Madonna. Next project namin yung Auntie Lila. Maluwang ng pagtakbuhan ni Gidi, oh. Tsaka yang oh. Lagyan ko ng bakod dito para hindi sila makalabas dyan. Sabi ko pagawa kaya tayo kay Juby ng swing. Para may mga Kulong ng mga bata. Kana? Kindergarten. Kindergarten slash kwan. Kainan. O para yung mga bata din na mamasyal dito. Total dyan magaling si Kuya Juby yung mag-ulit. Sa pag-vlog ng magaling. Tsaka kompleto siya sa gamit, kaya hindi imposible yun. Tapos mag-ano tayo dito, mag-picnic na po. Kag-aga pa. Ang nervous pa. Mga Lord! Mag-ano to tayo dito, temple. Yeah! Sir Juve, kain na! Wow! Kanin! Paano dito lang din yung kape ko? Dito ka. Kalawag lawak na. Kain po tayo mga ka-dragon. So guys, late na naman yung aming mag-aaral. Busy kasi kami kanina. Luto kasi ako ng Palagi busy. buti pa si JJ, nakaready na. Nakaready na ng kuko. Sa barko na sana tayo ngayon. Wow! Ganun na sana ng ganun si JD. Wow! Pag nakakita siya ng tubig, mga ilog, ganyan, dagat. Wow! Pabulusan mo kaya ni Kwa. Dahil daga ay ni Barko. Kung nalaglag ay nagtalon na rin. Ilagay mo sa kwan? Malutapa niyo. Yun yung bigyan natin. Talon ka rin? Hindi. Ako naman si Julie. Kahit magtalong ka, buti ko makuha mo. Ante, nakapurma kang harog ka, papanamdamdama. Wala nang banana. Jadi tatalan na. Meeting ako sa school. Sa ngayon? Oh, yan, congrats kay PJ tsaka kay Eunice. Bakit? Kung na naman sila.
Yes. Uy, yung mga To the high. To the highest. Tatlo silang naghahabulan eh. Tatlo sila nag-alaban. Ayan, mayroon sila, mga ano sila, mga achiever. Ayun mga ka-dragon, magbibigay rin pala tayo ng mga papri mamaya sa mga estudyante. Yes, thank you. Thank you po. Thank you po sa sponsor. Kay ano, ayan, another manong ng DFL. Another manong kami from California. Oo, ayaw niya na lang Oo. Yan, mag-enjoy ulit yung ating mga estudyante mamaya. Sigurado yan. Tuwang-tuwa na naman. Magbigay tayo ng worth 1K. Hmm. Next week ulit, magbibigay ulit tayo. Yan. Tipid-tipid din natin. Oo, para at least Yung manong mm, from California. mabigyan din natin yung mga hindi nabigyan kahapon. Tapos yung sa sunod naman, yung mga bata namang elementary, yan sila naman din bibigyan natin. Para lahat sila makatikim. Ngayon, wala ata silang pasok. Walang pasok yung elementary. Kasi, bagyo. Hindi, may ano, Girl Scout. Pati doon sa atin. Wow. Ngayon may trabaho sa school sa elementary. Masarap kumain guys pag may halong kwentuhan. With kape. With kape-kape. Kaya lang, mambol na guys. Parating na si Basyang. Pero naglandfall na siya eh. Buti naman hindi masyadong apektado tong Mindoro ngayon. Maano lang siya, yung maulap lang. wow. Ano po, may bibili? Ayun nga mga ka-dragon, bali na prepare na namin yung aming ipapamigay sa mga bata. Para abot na lang kami ng abot mamaya. Sa susunod ulit na ano, para Next Monday. Monday meron ulit. Para lagi sila Monday, Tuesday. masaya. Yan na, naghahabulan. Nagkukuha na sila. First dating customer. Chicken. Yay! Soft drinks, fish drinks, milk tea. Wow! Dahil nauna ka. Thank you po. Okay, thank you Manong. Ganun na lang. YouTube. Mag-subscribe ko kayo. Mayroon kami Sa bilhin. Facebook ko kayo. Sa YouTube din. Hindi ba yan mapanood? Ano, bili na kayo, dali. Oh, libre, may free pass na bumili. Dali. Oh, tunay. May pre kayo. Ay, wala kayong free. Dali. Basta bumili, may Basta may free. bibili. Balik ka. Ito, ate Vanille, paras udo. Bili ka ng manap? Makita mo magaling kung sinong marami. Sige mo siya mo soft drinks o champagne? Mag-thank you ka rin eh. Thank you po. Okay. Parang napili na. Kung na lang soft drinks na lang. Or ano, o kaya yan. Hoy, siomay niya. Ano nga, te? Ay, hindi mo kinain siya. May mayo, ma? Ayun na, ayun na, oh! Ayun, binili niya? Ayun na, te. Apat eh, ba't tatlo yun? Dalawang chick, tatlo pala. Chicken pastel. Oh, pastel. Chicken pastel. Oh, chicken pastel na. Ayan, nagkagulo na sila. Isa lang ang pay. May pastel daw, auntie. Dito lang ako, mag-video. Ay, tayo tatlo lang. Pastel nga po. Ay, sa inyo. Ilang pastel ang bibili niya? Ay, yung hindi nabigyan nung nakaraan. Sino? Ako po. Tatlo po chicken pastel. Wait lang. Dalawang chicken pastel po. Tatlo pong chicken pastel yung isang siomay rice. Tatlong chicken pastel. Ate, tatlo lang yung chicken pastel. Isang siomay rice. Tatlong chicken pastel. Wait. Dalawang chicken pastel. Bahala kayo dyan. Chicken pastel. May kanya kaya? Oh, yung kay ano daw, Layla. Sa kanila may kagulo. Halika
Dalawang pastel? May pre na kayo nakuha? Ito na lang, siomay na lang. Tag-isa kayo. Wait lang. Ah. Isang kanin po ba mo? Isang dalawa. Hi guys! Ano ko open yan ta? Ma! Dadama baon ko. Wala pang milk tea. Wala pa panuwan ko. Ang hilig ko talaga. Pwede talaga. Ay, pastel daw. Hoy, yung pastel daw! Wala pang nag-order. Ma'am, bilis ko yan. Dalawang taro mo. Ma, baka naman. Ito na baon ko. Ma, baka naman. Baka gusto mong 70 na yung baon ko. Bukasan mo muna yung gatas ng music. 39 yung sa inyo. May ulam na ako. Ay, paano ba yan? Thank you, ta. Yan sa binigay niyo. Yung sa inyo, ano yung sa inyo? Ano kasi first time? May ketchup daw ka. Tawa daw. Isang talaga ang buhay. Wala akong pakialam. Ano daw? Ano? Chicken Joy? Yung tig 35? Ay, kayo na ka. Nauna kami sa iyo. Bakit ako nakakita? Yung po, nakabayad po. Uy, ano ka na? Buwan mo ng taro na. Ay, maubos ang buhay sa alam mo sa laro. Naubos ang buhay. Tanggapin niya, pag hindi niya tinanggap yung nakta lang po. Yung mga Guys, tinambayan nila yung tinambayan namin kanina. Lapitan natin yung mga bata. Hi. Ay. Ano ulam nyo guys? Ano? Puro pastel? Wala na po sa baw. Ay, oo nga, naubusan na kami. Next time ulit. May nakuha kayong free? Ako pa ang wala. Wala ka, ay mahina ka, hindi ka nakahingi. Next, sa Monday naman, Monday, Tuesday, mayroon ulit. Sana. Sana ako naman. Mag-thank you daw kayo kay Manong. Thank you, Manong. Okay. Yan mga regular customer namin.